Binigyang pansin po ng Nagilian District Hospital sa La Union ang pagsugpo sa ang mga gender-based na issue sa pamamagitan po ng Gender and Development Program o yung GADA para po sa mga mag-aaral sa nasabing bayan. Pinangunahan ng GAD Committee ng ospital kasama ang mga guro ng Eastern Nagilian National High School ang isang workshop na nagpapakilala sa pundasyon ng gender and development na may diin sa kahalagahan ng pagkakapantay-pantay, inklusibidad at respeto sa isa't isa. Kasama sa nasabing programa ang Interactive Open Forum na nagbigay daan sa mga mag-aaral na malayang maibahagi ang kanilang karanasan at pananaw hinggil sa karaniwang gender issues at maling akala tungkol dito na lumikha ng ligtas na espasyo para sa diskusyon at pagkatuto. Sa pamamagitan ng programang ito, muling pinagtitibay ng Nagilian District Hospital ang kanilang pangako na hubugin ng mga kabataang may gender sensitivity, kaalaman at responsableng pakikilahok sa komunidad na may pagpapahalaga sa bukas na komunikasyon at respeto para sa lahat. IFM News. IFM News. IFM News.